Mula po dito sa Jackson at Maine, pupunta po tayo ng Waterfront. Dito tayo dadaan sa Maine, pababa. Merong bike lane po dito eh. Tayo dadaan. Yup! Tapos kakaliwa, kakanan po tayo dito. Kakanan po tayo dito. Yan, go. Second and Washington. Ngayon po yung Pioneer Square Station. Yung galing ka ng Sitak, bumaba ng Pioneer Square, dito ang bagsak mo. Ito Pioneer Square. Dadaan lang po tayo. Ito po Yesler Way. Dire-diretso po ito ng shuttle ferry terminal. Stop and go. Go, go, go. Go tayo. Go, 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 go. Dito na tayo sa shuttle terminal, ferry terminal, WSF. Maluwag na yun, kahit linggo walang ganong tao. Mga nasa kwan sila, nasa game na. Bike, bike. Thank you. What is that? Is that West Seattle? That's right over. Tayo sa Pier 66, kaya na Norwegian Encore. Laki niya, barko na yan. Unti-unti na po natin ng Pier 66. Anthony's. Yan po, Pier 66.
要的啦。Thank you. Galing ng bata na yun, oh. Lakas ng loob niya, oh. Punta tayo sa fountain. Salamat po sa panunod, mga karitayan. Magama yan eh. Yung anak natatakpan lagi. Ayan, kakalaglag na po yung dahon. That means atoms na. October na. At 20 pa yata ang atoms eh. Centennial Park. Yeah. Doon sa damo matulog, hindi na sa Pier 86 Grain Terminal. Canada. Papunta na Canada, na Sounder. Hello. Thank you. Hey.
Takot pa ako. May ganun. Nabunggo siguro sa kamay ko. Umipit. Orbit. 20 feet. Orbit. 20 feet. Orbit. Maganda kung 3 feet below, kaya lang yung normal, kaya lang baka tumama ng tao. Dito po natin tinatapos ang ating vlog sa Cove Cruise Terminal.